Hey guys, this is again Sai the Mom Boss and welcome sa channel natin and I hope that you are all doing okay ngayon na nakaka-experience tayo ng crisis dito sa buong mundo, no? Hindi lang sa Pilipinas. So, ngayon, ang pang 13 days na ata, simula nung nag-declare si President Duterte ng enhanced community quarantine. Actually, dito sa sa location namin sa Bulacan, lockdown talaga kami dito, kaya nakatambay lang kami dito sa bahay and yung husband ko lang yung lumalabas kasi yun nga, one person lang daw yung pwede per household yung pwede lumabas. So, by the way, ginawa ko tong video na to kasi alam ko na ngayon naghahanap kayo ng paraan kung ano ba yung pwede nyong pagkaabalahan o pwede nyong gawin o kaya ay siguro kung naghahanap ka ng diskarte kung paano ka kumita, no? Kahit ngayon na lockdown or naka-enhanced community quarantine tayo. Ito ngayon yung gusto kong i-share sa inyo. 4 na ideas para kumita ka ngayong lockdown and I hope na makatulong ito sa inyo. So ito yung ginagawa ko at ginagawa na din ng karamihan dito sa amin din. And pwede mo din tong i-model or pwede mo tong i-duplicate. Okay? So, ito yung 4 na ideas na depende sa'yo kung gagawin mo. Pero gusto ko siyang i-share, no? Kasi alam ko ngayon na maraming nasa bahay lang or marami ngayon yung nawalan ng trabaho at naghahanap ng diskarte kung ano ba yung pwedeng gawin para at least kumita kahit lockdown or kahit naka-quarantine. Yung unang idea is yung pwede kang magbenta-benta. So, pwede kang magbenta-benta ng mga pagkain o mga gamit na hindi na nagagamit. Kasi yun ang diskarte na ilan dito sa subdivision namin na nagbebenta sila ng mga pagkain, ng mga gulay, ng mga prutas, ng mga karne, tapos ng mga merienda at mga gamit na hindi na nagagamit kagaya ng mga USB, yung mga LAN cable na pang internet kasi marami na ngayon yung nag-work from home din, ini-encourage kasi nga delikado na yung panahon ngayon lalo na medyo dumadami na yung positive na cases na may COVID-19, di ba? Yun ang diskarte nila na nakatulong talaga sa amin dito sa subdivision at syempre nakatulong din sa kanila ng kumita. Kumbaga, kumikita ka na at nakatulong ka pa, di ba? So yun, pwede mo din gawin yun, no? Kung mahilig ka na magluto or pwede kang maglagay ng talipapa dyan sa inyo para makatulong na din sa iba na hindi na lumabas at magipagsiksikan para mamalengke. Okay? So, yung pangalawang idea naman ay pwede kang magsimula ng YouTube vlogging. Di ba? Yung video vlogging na tinatawag. So, pwede kang magsimula noon at later on, pwede mo siyang pagkakitaan pag umabot na yung subscribers mo ng 1,000 at 4,000 na view. So, yun lang ang kailangan mo para ma-monetize yung YouTube account mo. Ang gagawin mo lang is mag-record ka lang ng mga video na gusto mo. Pwede yung ginagawa mo ngayon during lockdown. Ano ba yung pinagkakaabalahan mo? Ano ba yung passion mo? Kung mahilig kang magluto, yun, i-share mo kung ano yung mga recipes na na-invento mo. Yung mga ganun mga bagay. Kung ano lang yung gusto mo. Okay? So, magsimula ka ng YouTube na mag-vlog ka sa YouTube, so madali lang naman yon. Gumawa ka lang ng YouTube account, free lang yon. As mga sa may Gmail ka or Google Mail. I-search mo lang sa YouTube kung paano gumawa ng isang YouTube account. Okay? So, yung pangatlo naman is pwede kang maging freelancer. So, freelancing yung tawag doon. Ibig sabihin doon na you are selling your own skills directly to the market. Kasi pag employee kasi, di ba parang may middleman ka. So, yung middleman mo, yung employer mo, di ba? And sila na yung naghahanap ng client or nagbibigay ng service sa'yo. Kumbaga, may bridge. So, kapag freelancing kasi, ikaw na yung maghahanap ng client mo and direct ka na dun sa market. Kumbaga, ibebenta mo na yung skills mo direct sa market. At yun, syempre, magsusweldo ka, direkta na din from your employer. So, pwede mong ibenta yung skills mo, yung services na meron ka, kung saan ka magaling. Let's say, magaling ka mag-edit ng mga video, ng mga photo, or pwede kang maging virtual assistant, di ba? Chat support. Ganon. So, pwede kang maghanap sa
internet, marami naman dyan, onlinejobs.ph and Upwork, di ba? So, Fiverr, parang may ganun na pwede mong ibenta yung skills mo doon. And since online yon, so work from home. Work from home yung setup nun, okay? So, yung pang-apat na idea, yung pang-apat na idea at panghuli, ito yung ginagawa ko. Actually, pwede mo na siyang gawin, no? So, tinatawag siya na pag-online business. Pwede kang magsimula ng isang online business. And maraming klase ng online business. So, una is yung online business na nagbebenta ng mga information or digital products like ebook, yung mga video courses, di ba, na pag makita mo si Metro Deal, nagbebenta na din ng mga online courses, 'di ba? Ngayon na pinopromote nila kasi work from home yung recommended ngayon. So, in demand siya, 'di ba? Napapanahon. So, 'yun, pwede mong gawin kung gusto mo matuto paano gumawa ng ebook. 'Yun, pwede ka magsulat ng ebook, ibenta mo online. And then yun, pwede ka nang kumita. And yung digital information, like yung mga video courses, kung saan ka magaling, yan, kasama ko yung baby ko. So, kung saan ka magaling, pwede mong i-record yung sarili mo, tutorial, and pwede mong ilagay sa isang website yon, pag-online business, selling your own digital products. And then yung isa, kapag ayaw mo naman na gumawa ng sariling product, ayaw mong ma-hassle, kumbaga, so pwede kang magbenta ng product ng ibang tao. Tawag doon is affiliate marketing. So ako, ginagawa ko sa affiliate marketing, I am selling other people's product. So ginawa ko is bumili ako ng isang training program na nagturo sa akin paano maging isang affiliate marketer, nagbigay sa akin ng mga tools at system para magawa kong kumita sa internet. Kahit na ngayon na naka-lockdown, actually ay kumikita pa rin ako, kahit na yan, kasama ko yung yan, kasama ko yung baby ko. Nag-stroll kami dito ngayon sa subdivision. So, kumikita pa rin ako kahit nasa bahay lang, kahit na before, nung nag-lockdown, no? So, at least naka-prepare kami sa ganitong situation. At pwede mo din gawin yon. Pwede kang magsimula ng isang affiliate marketing business. And if interested ka, sa description ng video na to, may nilagay ako na isang link para ma-receive mo yung initial training about affiliate marketing. Okay? So, yung apat na ideas na yon, again, ulitin natin. Pwede kang magbenta-benta. Okay? Magbenta-benta ng mga pagkain or mga bagay na hindi na nagagamit sa internet. Yung pangalawa is pwede kang magsimula na isang YouTube vlogger, as long as na maka-reach ka ng 1,000 subscribers and 4,000 views. So, i-record mo lang kung ano yung gusto mo, like yung passion mo. And pangatlo, pwede kang maging freelancer. So, freelancing, selling your own skills. And yung pang-apat, yung pang-last na paborito ko, yung pag-online business. Selling your own digital products, own products, or selling other people's product na tinatawag na affiliate marketing. Okay? O yun, sana nabigyan kita ng idea para magawa mo din kumita kahit ngayon na lockdown or enhanced community quarantine tayo. So, diskarte na lang, no? Para at least in case na may ganitong situation na uncontrollable na mangyayari pa in the future, hindi natin alam. Sana, God forbid, hindi naman siguro maulit pa, and sana na makarecover na tayo ngayon sa ganitong situation. So, let's pray for our nation, for the whole world. So, yun, paghandaan natin yung mga ganitong situation. So, yun guys, I hope na nakatulong sa inyo itong video na to. Yung apat na ideas na pwede mong pagkitaan kahit na ngayong situation na to, ngayong crisis na lockdown or naka-enhanced community quarantine tayo. Okay? So, mag-comment ka sa baba if nakatulong sa itong video na to. Ayan yung baby ko. Yan. Ang likot-likot niya. And share this video, and I hope to see you sa next video natin. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel natin, mag-subscribe ka na para mas marami kang ma-receive na video about pag-online marketing, pag-online business, work from home, and mga strategies na ginagawa ko kung paano kumikita kahit nasa bahay lang kasama yung baby ko. Okay? So again, this is Sai, the mom boss, and God bless you. Stay safe. Bye friends.